Alright, hello guys. So magandang araw sa inyo at welcome back again na naman sa ating YouTube channel at sa panibagong video tutorial na naman. Okay, so bali continuation pa rin ito nung nakarang vlog natin patungkol sa CDI wiring diagram, kung saan ituturo natin yung madaling paraan ng bawat posisyon ng pin sa ating CDI. So nung nakaraan guys is 5 pin yung itinuro natin or tutorial natin, kasi nga halos common yung 5 pin na CDI, ano, and pwede siyang i-convert into 4 pin or battery operated CDI. So bali ngayong araw, yung ituturo ko sa inyo is 6 pin CDI naman. So napakadali lang din ito guys, katulad lang din to ng 5 pin CDI. Kumbaga nadagdagan lang siya ng isang wire. So ganun pa rin, present pa rin yung ground natin, timing natin or yung trigger or yung pulser, and ignition coil nandyan pa rin siya, kill switch nandyan pa rin siya, at yung ating stator coil wire, nadagdagan lang siya ng isang ground guys. Kumbaga 5 pin pa rin siya, dinagdagan lang siya ng isang ground. So kumbaga sineparate lang yung ground ng ating pulser. Okay, so para hindi kayo malito, napakadali lang naman ito. Ang uunahin natin agad dito is yung dalawang magkahiwalay. Ayan. So kung mapapansin nyo dito guys, baba natin ng konti. Ayan. So kung mapapansin nyo dito guys, meron siyang dalawang nakahiwalay. Okay. Ayan. So mapapansin nyo, kasi yung apat nakahiwalay din, tapos yung dalawa. Okay, so dito muna tayo sa taas. So lagyan muna natin ng guhit. So itong pin sa taas, katulad lang din to ng pin ng 5 pin CDI. So dyan din yung position nya. Yan yung ating kill switch. Yan pa rin yung kill switch natin. Yan. So kill switch yan. Ang kulay nito guys is same pa rin, black na may stripes na white. Kapag sinabing black na may stripes na white, may lining siya guys, ano. Yan, lining yung white nya. So kumbaga mas lamang yung kulay black. Okay, explain natin yung kill switch. So ito yung tagapatay ng CDI or taga-shutdown ng system ng CDI sa loob para matigil yung function nito. Yung system pa, ano ba ang magandang right term doon? Para matigil yung andar nitong ating CDI. At the same time, hindi na siya makapag-supply ng kuryente papunta sa ating ignition coil. And alam naman natin na yung ignition coil, kasama niyan yung spark plug. So para mapatay yung ating makina, no? Okay na yung ating kill switch. Meron na din siyang color wire, no? Or kulay ng wire. Then next naman, itong sa baba naman, so katulad lang din ito ng isa guys. Okay, so namatay yung ating ballpen. Hanap tayo ng bagong ballpen. Subukan natin to. Wala rin. Kuha mo na akong ballpen guys. Okay, so mabalik tayo sa topic. Nakakita na ako ng ballpen. Then lagyan muna natin siya ng guhit. So nakalimutan ko kasi lagyan ng lining dun sa pagka-edit ko nung pinaprint ko. Napansin ko wala na lang siyang lining, pero still ganun pa rin naman. Okay, so tapos na tayo dun sa taas guys, ano. Take note, unahin natin tong dalawang nakahiwalay na to, ano. To separate na to, kasi napakadali lang naman yan. Then next is yung sa pangalawa na tayo sa baba, no. So dito naman sa baba, same pa rin nung una. Ito pa rin yung ating main source or main coil. So lagyan natin ang main coil dito. Ayan. So kapag sinabing main coil, itong wire na to galing to sa stator. So kumbaga dyan, papasok yung pinaka-kuryente ng CDI. So galing to sa stator. Ayan. Again, ang kulay ng wire nito is ayan, black again. Kulay black ulit, meron ulit black.
Ngayon, ang stripes naman nito is kulay red. Ayan. So, yung kanina sa taas, yung kill switch, ang stripes niya white. Ngayon, sa baba, yung main coil na galing sa stator is black na may red. Okay, so yung stator kasi natin guys, siya yung nagge-generate ng kuryente, no? Siya yung pinaka-generator ng motor natin para mag-supply ng kuryente. Ngayon, from stator, sa main coil ng stator, yung wire na yun pupunta yun sa CDI, which is dito yung position. Ngayon, yun sa taas, from main source to tagapatay. So, ganun lang kasimple guys. Yung dalawa na yan. And dito na tayo sa apat. Okay, sa apat na tayo. So, dun sa 5-pin CDI, kung mapapansin nyo guys, itong part na to, itong sa baba na to, itong sa left bottom natin. Yan, ito, left bottom natin to. Yan. So, kung napanood nyo yung last vlog natin, ang position nitong pin na to is ground. So, dito nakaposisyon yung ground natin. Ayan. And, ang kulay ng wire niya is green. Ayan. So, ganun lang kasimple guys. Ngayon, kung mapapansin nyo ito, left bottom, tapos may right bottom pa. Ayan. So, same lang silang ground guys, ano? Ayan. So, bali pagsasamahin na lang natin itong dalawa na to. Ayan. Kasi same lang naman silang ground. So, paano nangyari yun? Bakit dinagdagan pa ng ground kung pwede naman yung isang ground? Kasi guys, dito meron tayong trigger or pulser na tinatawag or yung pickup coil. Okay, so, tandaan nyo, yung dalawang baba na yun, ground. Then, dito naman tayo sa left upper part. Yan. So, sa upper part naman tayo. Ayun. So, dito naman sa left upper part, katulad lang din to ng 5-pin CDI. Ito yung ating trigger. Yan. Tama ba? Double R ba? Okay. So, tama nga. So, yan yung ating trigger. Ngayon, yung trigger natin or yung pickup coil natin, lagyan natin ng pickup coil. Ayan. So, ang kulay naman ng wire nito guys is kadalasan nito blue na may stripes na white or minsan yellow. Ayan. Okay, so yung pickup coil natin guys, ito yung trigger, no? Kumbaga, separate ito. Kumbaga, mayroon din siya magnet and dun sa magneto natin, mayroon tayong kunya dun. Nasaan kapag dumaan dito, mapipick up nito yung kunya and matitrigger yung kuryente na nasa loob ng ating CDI para mag-umpisa ng spark papunta sa ating ignition coil. So, kung nagtataka kayo kung bakit dalawa yung ground natin, kasi yung isang ground dyan, which is itong part na to, ito yung negative ng pickup coil. Yan. And syempre, yung pickup coil natin is positive. So, kumbaga, pinagsama yung ground at saka trigger. And yun sa kabila, ito yung main ground. Yan. Ito naman yung main ground. So, kapag sinabing main ground, siya yung ground ng kabuuang CDI. Tapos yung isang pin, siya yung ground ng trigger. Pero, pwede naman natin pagsamahin yan kasi pares lang naman silang ground. So, kumbaga, in-explain ko lang kung bakit naging dalawa yung ground ng ating 6-pin CDI. Yan. So, kung mapapansin nyo, negative at positive. Parehas yan dito sa isa lang yung tinatakbuhan yan. Yan. Yung ating trigger or pulser. Yan. Okay, so last is dito naman tayo sa may upper part, right upper part. So, nabubulol na ako. So, syempre, dahil meron tayong kill switch, meron tayong main power, meron tayong ground, dalawa, meron tayong pickup coil, yung output naman yung kulang. And, syempre, yan yung ating
ignition coil. Ignition coil naman to guys. Ang kulay ng wire nito is black na may stripes na yellow. So kaya palilito dito guys, ano? Yung isa kasi black na may stripes na white. Yan. So ganun lang kasimple. So kung may input, yung main coil natin, siya yung input, meron tayong output, yung ignition coil natin, which is dito yung position niya. So kapag may input, may output, meron kill switch. So para gumana yan, or mag-function yung mga yan, kailangan natin ng ground. Main ground, meron tayong, ayan, kulang pala ng D. So meron ground yung ating pickup coil, and the same time trigger coil, para pumitik yung ating CDI. So ganun lang kasimple guys, napakasimple lang na ating 6-pin CDI. Dinagdagan lang naman ng isang wire para mas lumakas siguro yung kuryente, or i-separate yung ground ng ating trigger. Okay, so bali hanggang dito na lang siguro, at sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan nyo ang video na to, so please like, share, and subscribe.